another day, another vlog. Oh, katatapos lang ni Kim Kim maligo, guys. Wow, ang ganda daw ng damit niya, guys. Binigay ni ate. Nice na. Oh, ang bango na ng baby namin. Oh, ang bango. What's that? Star. Oh. Star daw, guys. Oh. Star po gabi eh. Siyempre, na star sa langit. Na, ikaw po dagamang star. Star ng aming buhay. So, guys, kamusta mong tanan diha, guys? Unta okay ra mo diha. Sana okay lang kayong lahat dyan. Kasi dito kami. Kasi dito, it's okay lang po kami dito, guys. Sana okay lang po kayong lahat dyan. Kadugayan lagi na ni, guys. Makamaon na lagi Tagalog ni Kim Kim. So, ayan, guys. Haluan na namin ng Tagalog yung aming vlog. Kasi marami kasing nanonood na Tagalog. Tapos andyan si Papa Gabriel sa Maynila para maintindihan din ng kanyang mga... Ha? Para makasabot pa sa mga kauban, guys. Umutan o manghani. Bastilan. Saan ka pupunta, be? Kuya. Ano gagawin mo doon? Tawagin mo sila kuya? Sige, tawagin mo sila kuya. Kasi ngayon, guys, is magluluto kami. So, ang gagawin namin ngayon, guys, is magluluto kami ng ginataan na munggo. Yan, in Bisaya is tununuban or tinunuan nga munggos. So, muna yung tawag diri, guys. Yun ang tawag namin sa Bisaya. Munggos nga sinunuban or tinunuan. In Tagalog, ginataan na munggo. Kunin man natin ang ating munggo. Ito yung pinadala ni ate. Hindi pa naubos. Tagal kasi maubos, guys. Yan. Yung pinadala ni ate Josephine munggo. At saka meron tayo ditong chicharon. Ito yung ating ilagay mamaya. Pwede baka ni, guys? Pwede ka no? So, lagyan natin, guys, ng dalawang ganito. Ganito, guys. Yan. 5 each lang, guys. Ito, guys, is pakuluan ko pa, guys, para lumambot siya. Guys, hugasan mo na ni Kuya Gail yung ating kaldero. Ha? Hala, nabaliw daw yung iro, guys, doon sa baba. Oo, may iro na baliw. Hala, wag kang punta doon para hindi ikaw kagatin, ha? Hindi punta doon, ha? Dili maglaag doon dito, ha? Guys, atin nang ilagay itong munggo dito sa kaldero para palambutin na natin. Ayan, guys. Ito lang, sakto lang ito. Kasi pag lumambot na yan, guys, mubusikad pa na siya. Mubusikad. Hugasan natin, guys. Ayan. Walang lumitaw. Puro pala ito normal. Hindi, wala palang abnormal dito. Ito, guys, naman ko yung maglutaw ng mga munggos. Ito mga waysud. Ito maglutaw. So, ito, walang umano. Kaya okay to, guys. Guys, sabawan na natin para atin na itong pakuluan. Alright. Para magata na tayo ng munggo. Guys, pakuluan na natin siya. Si Kuya Gail maghaling, guys. Kaya manguha ako doon ng talbos ng mga gulay. Halingin na yan, kaya mabukaw na. So, ganito karami, guys, ang ating nilagay na tubig. Hindi man makita, kaya ngit-ngit man, uy. Sumaya, anuhin natin yan, guys. Ayan, guys. Kuha tayo ng talbos ng ating kamote. Ayan. Uy, may saluyot din, kaso wala pa namang ano. Pwede na ito, guys. Kuha din tayo ng talbos ng ating saluyot. Talbos ng ating kamote. Ayan. Dami, guys, oh. Maraming talbos. Ayan. Kuha tayo ng mga talbos ng ating... Sarap kasi ito, guys, pag nilagay natin doon sa ginataan nating munggo. Mas sustansya na, masarap pa. Diba, guys? Ayan. Ayan. Ito yung ating pangsahog, guys. Talbos ng kamote. Saka meron tayo dito chicharon. Masarap sana, guys, kung may ano nang ampalaya. Yung tawag na kaning ganito ba? Yung talbos ng ampalaya. Masarap. Kaso wala tayong ampalaya dito na ano na, nadugnas na ba? Yung ano na siya. Kaya wala tayong ampalaya. Kaya ito muna ngayon ang ating ipangsahog. May chicharon at saka mayroon tayong talbos. Masarap to, guys. O, ayan, guys. Pakuluin natin yan para lumambot. Mag-ano na tayo ng niyog. Para pang gata natin. Meron kami niyog dito, guys. Oh. Kaso ngit-ngit man, uy. Ang dilim. Madilim dito sa ano, kusina. Wow! Kamaon na daw siya magsulat, guys. Marunong na magsulat si Kim Kim. Patingin nga! Patingin! Tingin tayo, guys. Marunong na ba? Di? Sino ko marunong na daw siya magsulat, guys. Oh, marunong na siya magsulat ng circle. Pastilan. Hamay mo gusundog, be.
Agdak? Agdak dahil yung sundong guys. Yan. Inano niya daw. Gayahin niya daw yung duck. Ha? Uy, ang daming egg ng duck. Prituhin natin, be. Katawa mo ka mong bibilong, da? Ang ganda ng house ni Duckling. Prituhin natin ang itlog. Ha? Suwat ko itlog. Mga pastilan. Yara itlog. So guys, mag-ano na tayo ng ating niyog para may panggata na tayo. Ito. Itlog. Muna ka mong pinuwakan ni Kim Kim, guys. Suwat ko itlog. Ha? Suwat ko itlog. Pila baka bukat ng isinubday, isa ra o duha. Itong dalawa guys ang aming igata or itong isa, pwede na yung isa. Ha? Itlog. Wow, galing-galing naman ang bibi namin. Wow. Gandan itlog. Sige, damihan mo pa yung itlog para prituhin natin. Prituhin natin pag wala tayong ulam. Ha? Wow. Tapos na baji. Give daw ni ate. Gandan. Nalipay ko. Nalipay ka. Masaya daw siya guys. Egg. Sige, damihan mo pa. Egg pala tong inano niya, guys. Ang daming egg. Nagkalat yung egg. Pastilan. To guys. Wow, kumulo na siya, guys. Kumulo-kulo ng ating munggo. Ayan. Wala na. Patay na anang butbut. Ha? Patay na anang butbut. Meron ng butbut, guys. May butbut dito. Butbut sa kunot ni Kim Kim. May buwa. Buwa in Tagalog. Dito sa Bisaya guys, ang buwa is Butbut nimo. butbut sa kunot. Butbut nimo kunot. Nakautot si Kim Kim guys. Uy, hala. Baka mabaho, hala. Ay, mabaho man siya, uy. Nangamoy man. Kasayang ba? Labog na man. Ito na lang isa. Yan ang baho. Nangamoy yung una guys. Ito na lang. Baho man na. Ha? Baho. Sana hindi ito mabaho. Para maano na. Pagod na natin. Sayang yung isa. Baho man. Yan guys. Ganito ang maging ano guys. Butbut. Solo tayo sa bahay. Atin lahat. Mazot kapag nas papagabril na rin kayo. Mamutoy abtik mo kudkud. Mamutoy abtik mo upan. Ako may isang assistant. Ngayon, akin lahat. Nabaho man si Papa. Work man si Papa. Buakan natin, guys. Sunog to ulit si Papa. Ay! Ito na kasya pa Uy! itong isa. Tatay, sakay ang tangtangan. Ito na, guys. Ang bukbuk na favorite ni Kim Kim. Ayan! Wow! Ay, sarap. Tatay na tayo, guys, dito sa ating board. Mag-riding horse na tayo. Dito ka, Kim. Dito ka sa likod. Ito ang aking back ride. May back ride ako dito, guys. Magugitaan na mukod-kod na anak sa kaso. Alright, tapos na, guys. Tapos na po akong magkagod ng ating niyog. Vlog ko. Vlog. Vlog ko lagi. Vlog ko. Ito na, guys. Malambot na siguro to, guys. Wow, yan na. Hanguin na natin yan, guys. Haunin. Yan, ialis na natin sa apoy para hindi siya maano. Yan, okay. Ito na, guys. So, diyan na, guys. Na-prepare na natin atong mga pangsahog. Ang ating gata. Yan, nagatang chicharon. At ito ng ating mga pangsahog. Pabango ba, guys? Ito may luya, aho, sibuyas na dahon, tanglad, tsaka ito ang ating kalabo. So, depende na ninyo guys kung inyong butangan o kalabo. Nasa sa inyo na yan. Kung lagyan nyo ng ganyan. Sa akin, ganyan ang nilagay ko. Tsaka ito ang ating talbos ng ating kamote. At ng isa nating talbos ng nansabani na may patabang laga. Uy. At ito may nag-iisa tayong ano guys, saluyot. At ito rin mayroon tayong talong. Yan, lagay ko yan guys. Ayan ang ating gata. Nalabang tumbanan ni namuhol. Wala, iya pa doon ha. Okay? Right. So, ito na guys. Lutuin na natin ang ating ginataang munggo. So, ayan. Tingnan natin. Hadi, isang i-transfer dahil sa kalderong dako-dako. Kaya madyo ng luag ba. Ayan guys. Lagyan siya natin ng kunting gata guys. Mamaya na yung last na gata. Ayan. Kunting gata. Ayan. Para umano pa siya. Lumapot ba. Ayan. Lunod na natin guys. Pasensya na mo guys, wala tayong cameraman ngayon. Wala ang mga kuya.
Ayan, muna natin yan guys. Ating mga ingredients para bumbango. Para humot si Jaba. Ayan. Ayan guys, ang ating mga ingredients, ang ating mga sahog. Pabango ba? Ayan guys, kurawo na to. Karong ulami si Ja. Ayan. Depende na natin guys, ug injong butangan si Ja og kalabo og hani pa nang injong ibutang diha. Basta kay kanang nagdepende ninyo sa injong lasa. Nga ko gandahan kung nay kalabo kay humot og napay ahos. Humtan man ko guys. Right. Pakuloyin natin saglit. Ito nang ibutang ring atang taong. Ayan, ating talong. Lagay na natin guys. Ating talong. Ayan. Iwan di ay. Ayan guys, ang ating talong na napakasarap. Ayan. Ayan. Oh, mga ilang minutes lang. Luto na yan guys. So guys, ilunod na natin ning atong. Ayan, ang ating talbos ng kamote. Para maluto-luto na siya guys. Ayan. Sakit ng ating sibuyas. Ayan na guys. Sayang watay sibuyas ngalingin guys. Nagpapasarap chicharon. Ayan. Ay, dyan na guys. Ito nang ilunod. Okay. Ting karawin. Ha? Tudad to kaw. Kuha to divider kaw. Ulan na naman guys. Ang sarap nito. Saktong-sakto. Right. Ano? Ang kulit ng bibi namin guys. Ang kulit. Naansa naman ang nagdaan na magagbag mo? School na ka? May school na ko na siya guys. Pastilan. School na ka? Okay. Sidlanan man na sa imong banana. Di man na sidlanan sa imong papel. Yan guys. Laro daw muna siya saglit. Dalara ka. Dalara ka kuya Kinkin. Nabuong nabatig din rowing guys. Kung ano pa silipon nakatubang. Haluin muna natin guys. Tikman natin kung sakto na ba ang kanyang timpla. Ang timpla ng ating ginataang munggo. Ito na guys, ang ating pinakahuli. Ang ating espiso na gata. Espiso na kuan guys, gata. So yun, espiso nga sunob. Lunod na natin sila guys. Yan. Wow, sarap. Alright. Okay, pakuluin natin to ng isang kulo guys. Tapos hanguin na natin. Hauinin na. Alright guys. Wow, sobrang sarap guys. Pakuluin natin siya ng isa pang kulo para hanguin na natin to. Alright. Ayan guys. Ayan. Umulan na naman dito. Pastilan. Di ka dyan ni matulin sa mga garden guys. Alright. Alright. Kumulo na siya guys. Hanguin na natin to. Alisin na natin sa apoy para hindi siya ma-overcook yung ating mga gulay. Ayan. Okay guys. Ayan ang ating chicharon. Hala, uy, man na madagmag agatang chicharon guys. Pastilan. Okay lang. Tikman natin. Oh, maadyo na ba? Ayan guys, hanguin na natin. Alisin na natin sa apoy para hindi siya ma-overcook. Alisin na natin to guys, ang ating gulay. Ayan, tingnan natin be. 1, 2, 3. Wow, ang sarap naman ito. Super. Ang sarap guys ng ating munggo. So, hampatan na to sa ubos guys para may ulam naman sila doon sa baba, sila nanay. Ang sarap ng aming gulay guys, munggong ginataan. Special ginataang munggo. Wow. May tawong di ah. Ang sarap. Yes, mother. Ano sa baba. Para makatikim sila ng ating gulay na munggo. Kan mo una? Ito na guys, ang ating munggo. Hatid mo yan doon. Tapos, balik agad kay kakain na tayo. So guys, maghukad na ko guys para sa amang paniod to. Mag-prepare sa ko. Wow, di na guys, lamian na. Guys, kakain na kami guys ng tanghalian. Oh, very good. Kakain na si Kim Kim guys ng tanghalian. Dako ko. Aron mo dako ikaw. Dali, aron ni uli ni Papa Big na ikaw na. Mga tanin jo guys, mga tanin jo ng tanghalian. Kain tayo ng tanghalian guys. Lutokin, kanakin. Yummy ka jogat ng kuan. Padeo kay di mausik. Yan, padeo para di mausik. Yan guys, mananghalian na kami. Wow, yummy. Lami kin? Lami katang gulay? Wow, kain guys. Ikaw Kim? Ha? Dara na sabaw. Ayan, sabawan natin ang kanin ni Kim Kim guys. Kana chicharon na, lami na. Yan na guys, agatang gulay, napasitawong. Wow, arang lami akadyo.
Ngantanin Jo ko ni Udto. Kain tayo ng tanghalian, guys. Kain tayo, guys, ng tanghalian. Kain tayo ng Butan si Kuya ginataang munggo. Butan si Kuya Swan. Natukkan siya dyan. Tukkan siya dyan. Bako naman po siya dyan. Tuwa pa man sila sa bakasyon. Lugay pa sila muulis, ma'am. Tuig pa. Dito, ako. Rin? Nakasunod sa tutuan. Amang gulo sila. Ito, ako. Ngayon, guys! Taman. Taman siya sila. Tangan gulay mo, guys. Kagwa pala bang gulay. Ang pagwapa ng gulay. Kami na. Ba? Gulay na. Masarap, guys. Kain, Kin. Alami ang kain, Kin. Lami, Kin. Lami gulay. Ano masasabi mo? Yung Tagalog. Yung Tagalog. Masarap. Ang lamian guys sa Bisaya, in Tagalog, masarap. Masarap sa Bisaya, lamian. O, ayan. Lamian, Ken? Masarap daw, guys. Ikaw, kuya? Mayon. Ha? Saga mang kuya. Uy. Lamian. Lamian. Awa. Parang akin, guys. Kain tayo. Tayo, be? Ering. Haring! Lagyan mo ng gulay, yung sayo. Doon. Baka ng gulay. Dagdagan natin ng kanin. Day. Ha? Dagdagan natin ng kanin. Okay. Kain. Ito ang akin, guys. Ito my favorite. Talong. Aso. Kanta, guys. Grabe aso. Uy. Grabe aso. Aso. Baso ang dila. Sarap, guys. Maghina, hindi mapasok ng dila. So, Hudo pa. Hipan mo, hipan. Para hindi mapasok ang dila, hipan mo, be. sige yan. Usik. Sarap, guys. Uban. Ay, usik-usik. Namasukoy si Jesus. Usik. Sige yan. Ano? Bukan na mausik-usik niya. Usik. Kain. Kaya kuya. Usik. Yeah. Ubati, Kim. Ha? Usik. Tiaw. Manaday ka? Wala ko. Nahuman ka, Kin? Busog na? Sure? Sure ka? Busog na si Kuya Kin, guys. Ubos na. Wow. Simot na. Ya, to, pinaghangutan na to, ya. Wala ka itong naikon mo. Itong na chicharon. Hanap pa si Kuya ng chicharon. Tingnan mo doon. Baka may chicharon pa. Ikaw. Charo na bulang. Agi ka, finish na pod. Busog na pod. Sus, pastilan, guys. Napay gamay. Tiwasari. Kay gamay na laman, dali. Iwasa kay sayang. Masukos Jesus. Basta mag-usik-usik ko pagkaon. Kailangan ubusin para hindi magalit si Jesus. Okay? Ubusin. Wow, very good. Tagay to bisi Inday, Ken. Hindi ka na. Kaon. Sarap yan. Okay, water. Thank you. Napay daghanday. Dapa. Wa na? Wa na suda to? Tanawon. Wow. Nahas Kuya sa gulay. Wala, oy, isarap yung nakaon sa kuan, guys. Chicharon. Pastilan. Ha? Madami daw kay Kin, guys, nakain na chicharon. Kulang yan. At guys, ganahan sila, guys. Napay utan na to, ya. Ito pa, napatay pang hapunan. Isalapod kaon ng charon. Isarapod. But. Lagi. Lagi mo, ya. Wow, lami yaw. Uy, ganahan si Kuya. Ganahan kaya? Lami. Sarap pala, guys. Kaso wala ng chicharon. Naubos na. Talbos na lang ng kamuti. Masarap naman to, talbos ng kamuti, guys. Ito ang aking favorite. Talbos ng kamuti. Suglapod ko. Ha? Very good. Nabusog na ang aming Kim, guys. Wow, hurot na. Yehe. Pagwasyan ka. At least, busog na yung mga chikiting. Talbos. Oh. Nag-iin mong gingnan yung mapahuway sa kay gikan pa nagkaon. Sasali daw si Kuya Kin, guys, ng soccer. Sasali daw si Kuya Kin ng soccer sa school. Sasalihin ko, guys. Sunod, dako
Sucker me. Sakal po ka. Sakal ko pa Kami guys. bagi kami ulot. Sige, tumali ka. Ang na may pangaan guys. Grabe, nabusog kasi ko din natilok. Sinaw ang mga plato guys ya. Dako, rati. Saka. Di mapasaka. Aso dito pa dito kaya sa simba ko mukha na agra. Aso pa dito daraka sad. Grabe guys, nabusog gazid mi. Salamat sa Ginoo kay nangabusog gazid mi sa mga gikaon rong adlaw og. So guys, mara na mang video rong adlaw guys. Nagluto mi ginataan na munggo. Sinanuban nga munggos in Bisaya. And guys, mara na mang video rong adlaw og salamat kaadto sa mga viewers na mga na nga always nag-uban na mo. Salamat ka sa tanan guys. Kanatang tanan. Amping tang tanan kanunay guys. Sa mga nita rin suok sa kalibutan. We love you. God bless na tang tanan. Ug salamat ka sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you so much ka guys. Malaking tulong na po sa amin yun. Maraming salamat guys. We love you. Amping tang tanan. Ingat tayo palagi. See you tomorrow guys sa aming another vlog. Bye! We love you!